Hello mga kachinggo, ayan, magandang hapon at ito na naman, nag-camping na naman kami. O diba, tignan nyo, ang gilid namin ay ilog. Naligo na dyan kanina yung mga anak ko, kaso hindi yata nila feel at puro bato. Kaya ayan, nagtikid na sila kahit yung panganay kong lalaki. O tignan nyo, ha, diba ang dami nag-camping ngayon. Hanggang dun sa dulo, kaya lang hindi ko na nakuna ng video cellphone na lang tuloy itong dalawa. Mamaya paliguan ko ng mga yan para manahimik na nga.